Oo, meron tayo ditong ano, package. From Shopee, oh. Oh. Buksan natin. Ano ba ito? Aray ko! Oh, sino yun? Aba! May lalagyan pa. Ayun, oh. Oh. Ha! 1,385. Ano ito? Baka peke ito. PS4? P24? Tingnan natin. Drone ba ito? Aba! Aba! Uy! Ano ito? Ayun! Drone na nga! Tingnan natin kung drone. Ay, tingnan muna natin si drone. Ayun! Oh, yun ang drone niya. Oh, ayun! 1,300. Nakalupi. Nakatiklop. Oh. 1,385 lang. Meron ka na laro ang bata. Oh. Ganun pala yun. Nasaan ang camera? Ayun ang camera. Yun oh. Oh. May ilaw. Battery. Aba. Ano ang battery niya? Dito? Oh, ganun. Parang palaka. Plus Oh. para launching. Oh, yun. Drone. Teka. Ngayon ko na. Ayun, may extra battery. Ito yung battery yung binili ko. 3 battery lahat ito eh. O, dalawa? Ba't na dalawa? Saan ito? Dito. Ay, dun yun. Oh. Ay, dun. Si Jason na. O, ayun yung isa. Dalawa, 3. Dalawang spare. Battery. Mayroong ano? Ay, controller. Aba. Antena na walang kwenta. Mando? Oh. Paano nito? Saan nilalagay yung cellphone? Ay, walang battery. Battery. Screw type. Ayun. Oh. Ayun naman. Dito ilalagay yung cellphone. Bakit may cellphone bang na kayo? Diyan nilalagay yun eh, para makita yung monitor eh. Parang walang laman ng loob ah. Asan ang battery? Galing ni Jason na pagkalis daw ng nilagyan ng manok. Ayun! Ay naku, 3 battery ang kailangan. Wala ako niyan. May lalagyan pa siya oh, 3 battery. Lalagyan. Kailangan ko ng 3 battery. AAA. Yun. Ano ito? Home? May lalagyan pa oh. Halagang 1,385. Dalawang spare na battery. Oh. Meron pang spare na. Ano ito? LC. Guard. Ah, guard. Lagyan natin. Ayun, may charger. Ba charger? Pang upload. Guard oh. Guard. Guard nung LC para hindi mabakli. Oh. 4. May LC oh. Spare. Na naman ito. 4 din. Aba, 4. Meron pang screwdriver. Sama oh. Screwdriver. Ano yung screwdriver ko dito? Mga ganoon. Kailangan ng battery. Bili muna ng battery. At testingin na natin ang lipad niyan mamaya. Oh. Yan. Mukhang hindi naman mukhang pulubi yung yung presyo. Ganda rin tingnan eh. Alam mo mamahalin eh.
Oh. Yeah? Oh. Oh, may dalawang spare na battery. Oh. Charger. Charging ito. Saan charging niya? Doon. Tina-charge. Doon. Yun. Doon. Tina-charge. Ayan. Doon. Yun. Chargeable battery. Rechargeable. Dalawa. Ay, bili mo na tayong battery. Pero, mura na ito. Ilang control, dalawang analog, pindutan, kaliwa, kanan, baba, taas na 4. May power button. May ilaw. Oh, meron pa sa gilid. Aba! Ayaw makipag-usap kay Antik si Jason. Yan! Bili tayong battery.